The Lord be with you. and with your spirit. Proclamation from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to the chief priests and the elders of the people, "Hear another parable. There was a landowner who planted a vineyard and put a hedge around it, dug a wine press in it, and built a tower. Then he leased it to tenants and went on a journey. When vintage time drew near, he sent his servants to the tenants to obtain this produce. But the tenants seized the servants, and the one they beat, another they killed, and the third they stoned. Again, he sent other servants, more numerous than the first ones, but they treated them in the same way. Finally, he sent his son to them, thinking, they will respect my son. But when the tenants saw the son, they said to one another, this is the heir. Come, let us kill him and acquire his inheritance. They seized him, threw him out of the vineyard, and killed him. What will the owner of the vineyard do to those tenants when he comes? They answered him, he will put those wretched men to a wretched death and lease his vineyard to other tenants, who will give him the produce at the proper times. Jesus said to them, did you never read the scripture? The stone that the builders rejected has become the cornerstone. But the Lord has this been done, and it is wonderful in our eyes. Therefore, I say to you, the kingdom of God will be taken away from you and given to a people that will produce its fruits. My dear friends, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Madalas po akong mag-bless ng bahay. Madalas din po ako nagbe-bless ng mga tindahan, kuminsan mga opisina. Pero pag nagbe-bless po ako ng mga tindahan o opisina, pinapatawag ko po yung mga nagtatrabaho ng tindahan na yon. Kahit yung mga butigero, pati yung mga driver, pati po yung mga nagluluto kung may restaurant. Yung para sa akin, ang mas mahalaga sa blessing, hindi lang po yung i-bless mo yung magandang building, magandang restaurant, magandang opisina. Mahalaga yung i-bless mo rin yung tao. Yung mga nagtatrabaho doon. Yung mga simpleng empleyado. At alam niyo po, parati ko sinasabi, ang tunay na puhunan ng negosyong ito, hindi pera. Ang tunay na puhunan mo sa negosyong ito, hindi yung magaling ka. Ang tunay na puhunan ng negosyong ito, hindi yung hiniram natin sa bangko. Hindi yun. Ang tunay na puhunan natin sa negosyong ito, ang tiwala. Ang tiwala ng tao sa atin. Ang tiwala ng kasama natin sa trabaho. Our sense of trustworthiness is our basic capital wherever we go. That is fundamental. Huwag mo sabihing magaling ka, pero kung di ka makakapagtiwalaan, I'm sorry, isn't it? Mas nakakatakot yung taong magaling. Tapos hindi mo mapapagkatiwalaan. Nakakatakot po yun. Mas magaling pa sa'yo. Pag nakatalikod ka na, baka may gagawin na it will jeopardize the whole company and the whole business. Mabuti pang hindi masyadong magaling yung tao, pero mapapagkatiwalaan mo, pwede mo siyang i-train, pwede mo siyang pag-seminar, pwede mong bigyan pa ng konting experience, and they will be better. Parang mas gusto ko na yung tao mapapagkatiwalaan, and later on they can learn further skills. Sa ebanghelyo po natin kasi may isang taong nagbungkal, nagtanim, naglagay ng bakuran sa isang kanyang vineyard.
Siya po yung namuhunan. Talagang siya yung may-ari. At pinagkatiwala niya ang kanyang ari-arian sa isang grupo ng tao, tawagin nating mga tenants, the entrusted ones, mga pinagkatiwalaan. Pero anong nangyari? Nung nagpadala ng representative yung may-ari, they do not recognize the authority of the one who trusted them. Nakakalungkot po ito. Kala ko, noong unang panahon lang ang ganitong kwento, yung pinagkatiwala sa'yo, tapos ngayon, ikaw pa yung nagmamalaki, ikaw pa yung parang galit. Naranasan nyo ba yon? May pinagkatiwalaan kang tao, pagkatapos, pag binalikan mo, parang ikaw pa yung may utang na loob sa kanila. They do not recognize that they were only entrusted, or maybe they did not recognize that they have the privilege to be entrusted. Kasi yun ang puhunan ng tao. Pag may pagtitiwala sa atin yung ating bayan, ating simbahan, ang mga taong nasa negosyo, ang partners po ninyo sa negosyo. When you give your name, when you give your word, I believe that is our real capital. Pero madalas po, nawawala na ngayon yan, di ba? Nagkukwentuhan minsan si Atty. Bong. Si Atty. Bong at saka po si Bishop Ambo. Nagbi-breakfast kami. Nagtataka si Bishop Ambo, gumawa ng sulat yung isang pare sa isang parokya, parang pupunta sila sa abroad. Nagpagawa sila ng sulat sa parish, parokya, at pinirmahan ng parish priest na sila ay kinasal sa parokyang ito. Dinala niya sa embassy. Tapos yung embassy, binalik doon sa tao. Sabi niya, ask your bishop to authenticate this certificate. Itong kinasal, nagpunta kayo, Bispo Apong Ambo, pwede po ninyong i-certify? Kilala naman ni Apong Ambo itong parish priest, walang problema, sinertify niya. Another letter, at nung dinala na naman daw sa embassy, sabi daw nung embassy, pa-certify niyo sa papal nuncio. Para nung yung obispo, totoo. Kasi yung obispo, sinertify niya, totoo yung parish priest, at yung representative ng Pope, yung nuncio, siya certify na totoo si Apong Ambo. Di ba? Sa mga birth certificate, ganyan din, yung mga documents ng gobyerno. Noon na kumukuha po ko ng passport, kumukuha po ko ng visa sa isang bansa. Siyempre, lalagay ko po yung edad ko, yung birthday. Tapos may dala po akong birth certificate. Pina-certify pa po sa NSO. Certified true copy. Meron pang red ribbon. Muntik pa akong hindi nabigyan ng visa kasi na-late yun ng konti. Ang hirap, di ba? Papel pa lang yan. Wala na tayong tiwala sa bawat isa. Parang walang tiwala sa atin yung taga-ibang bansa. Pag may dala kang public document, may dala kang marriage contract, may dala kang birth certificate, may dala kang title ng lupa, may dala kang certificate na doktor ka o abogado ka o you have this license, parang bakit pa kailangan pina-authenticate? Bakit kaya? Bakit kailangan pina-certify? Bakit kaya? Parang masyado na yatang nasugatan ng ating bayan, ang ating lipunan, ang ating kultura. Pati yung mga basic na papel, hindi na rin pinagtitiwalaan. Alam niyo po, there is something that we have to bring back in our society, is our sense of trust with one another. Sana darating yung panahon, pag ginawa ko yung birth certificate dito sa St. Jude at nakarating dun sa embassy, they will believe it is my signature. Kasi ngayon po, ang daming nagpe-fake. Huwag po kayong magalit na magsasuggest ako. Tayong nagsisimba dito, huwag po kayong gumamit ng fake na document. You are teaching the children that we could be entrusted. Po kayong magalit. Pag sinabi ninyong itong edad ko, yun ang edad mo. Kuminsan, di ba po? May 20% discount sa gamot. May 20% discount sa restaurant. Ako po, natetempa ko, ang dami kong iniinom na gamot. Yung nanay ko, 71.
Pwede kong paggamit sa kanya para makalibre ako ng discount na 20 to 30%, di ba? Pero sabi ng kapatid ko, tsaka, huwag natin gawin yan. Pota, mapapata mo. Totoo naman, di ba po? Nakikita natin yung mga taong nagtamasa sa pagtitiwala ng bayan at ng simbahan. Malakas po yung karma ngayon. Kung konting bagay na lang, panayta na pong mag-60 tamo. Yung iba, hindi pa man 60. Nagpapalagay na ng senior citizen. Nakakatakot po, teko, bang pumira 60 talaga, kumakanyan. Tumuatang agad. I'm sorry. But we want to believe in God, and yet with basic things, we cannot be entrusted. Tinatawanan natin dito sa Ebanghelyo, pinagkatiwala sa kanila ang malaking vineyard, tapos they don't want to show the truth. Mayroon pong basic difference ang tinatawag nating Board of Directors and Board of Trustees. Napansin niyo po yun? Di ba sa mga kumpanya, Board of Directors? So, ano po yung difference ng Board of Directors at Board of Trustees? Spelling. Hindi pareho. Ano pa po? Alam niyo po, itong difference ha. Yung Board of Directors, they are the real owner of the company. They have the stock, the money, their money, they own it literally sa kanila. Pinundar nila. They are the Board of Directors. Usually yan, mga private companies for profit. If they earn, that's theirs. It is shared with share and profit. Board of Directors. Ano naman po yung Board of Trustees? Yung mga organisasyon na pinagkatiwala sa atin. We are entrusted. Sa atin lahat. Kaya nga, marami pong mga Catholic schools. Board of Trustees. Pinagkatiwala. Hindi sa kanila. Marami pa pong mga entrusted positions. Tayo pong nasa public service. Yung nasa gobyerno, they are entrusted with resources. So many, so much. Kaming nasa simbahan, I'm simply an entrusted person. I don't own this parish, but I will do my best to work as if it's my own. Pag masabalang kepo, bala mo ka na, kuya naman. May dalawa kasing perspective ng ownership. Yung absolute ownership, no? One aspect is absolute ownership. That is private property. This is mine. May titulo, that's yours. Pero may tinatawag silang temporal ownership from the perspective of stewardship. O, nandyan ka, pero after some time, pag nag-retire ka na, iwanan natin yan. Let us feel that they are our own. And yet at the same time, that sense of ownership is a sense of pamagmasabal, pamagmalasakit. That to own it as if it is our own. Pwede pa tayong magbigay ng ilimbawang expressions of temporal ownership? Community roads. Yung mga lugar na sa atin lahat. Common parks. Common areas. Yung sa labas ng bakod natin. Meron akong kilalang isang obispo, ayaw niya yung expression na tapat ko, linis ko. Masyadong makitid. Masipag na yon. Tapat ko, linis ko. Eh yung hindi mo tapat, hindi mo nalinis. Pero maganda siguro, sasabihin natin, bayan ko, linis ko. Yung kahit hindi ko tapat, kung nakakita kong hindi para marami, let us take care of it. It is a way of showing our maturity as a society. Ang mga gubat, ang mga bundok, ang mga dagat, nobody own these things. Sa atin lahat yan. We are only entrusted. Binibiro ko nga yung kaibigan ko nagtatrabaho sa Nawasa. Nawasa, hindi po dito sa San Fernando. Di ba sa Nawasa, yung basic product ng Nawasa, ano? Tubo? Hindi tubo. Ano? Ha? Tubig. Hindi, tubig. Question, sila ba yung gumawa ng tubig? Sila ba yung nag-produce ng tubig? Sila ba yung gumawa niyan? Hindi man. Binungkal lang, lumabas na. It is not theirs. It is not ours.
It is for everybody. Nobody could claim. That's why we are only entrusted. And if we can use them well, lalong-lalo ng tubig, let us not waste it. Alam niyo po, may mga bansa walang tubig. And yet, when we see that this is common grace that we have to share, totoo po yan. Kahit po yung mga ilog, mga sapa, ganyan din po yung mga dagat. Sa ibang bansa, napaka-clear po. Dito lang yata sa Pilipinas na mayroong mga private beach. Doon, maybe parang mayroon kunyari, mga 10 meters from the beach, you could own a property, but the rest is common property. Ganon din po sa mga sapa. Pag yung likuran mo, mayroong sapa, may easement dyan, that is common. Pero pag kinulong mo, palit ng palit, lumbugta mo. And that is what we are commonly experiencing. We seem to own what is not ours. It is God's. Kaya nga doon, narinig ko po sa isang leader ng ating bayan, ang perspective ng alam niyo po yung Athens, yung ancient Greece. Nung unang panahon po, this is a very powerful nation. And yet they are very small. Wala pong bansang makatalo sa kanila kasi ang tindi ng kanilang unity, ang tindi ng sense of responsibility as a nation. Sa Athens po, meron silang kasabihan. Ito po yung kasabihan nila. What is communal is personal. And what is personal is communal. Can you repeat that? Pwede po natin tignan. What is communal is personal, and what is personal is communal. Halimbawa, yung simbahan natin, communal to sa atin lahat. Pero pag nakita mo yung anak, huwag ka namang mag-iwan ng basura dyan. Nakikisimba lang tayo dito, sa atin lahat yan. As if parang nasa bahay ka rin. What is communal is personal. Masaya po ako dito sa communal property nating simbahan. Yung mga upuan ninyo, gas. Tignan yung mga upuan nyo, tignan yung upuan nyo, gas. Pero yung banda dito, wala na. Kasi pinapapintura ko na. Alam niyo po anong pinakamasayang-masaya kong karanasan nung Lunes? Kasi may nagbigay ng pera, yung mga naglilinis dito, yung honorarias. Naglilinis sila dito, nag-donate ng pera. Parang pondo yata nila yon para panlinis ng simbahan, ng upuan. Parang seed money. Nung Lunes, kahit walang masyadong pera, sabi ko, sinawagan ko yung pintor, tsaka kalpintero. Linisin ninyo yung mga upuan. Alam niyo po, nung Lunes, sabi nung matandang kalpintero, Father, alam niyo ba yung upuan dito sa simbahan? Alam ko, pangit. Yung pintura, matanda na. Marumi na, no? Through the years kasi, di ba? Pero Father, sabi niya, ang upuan pala dyan, nara. Again, nara. As in, good wood. Kung magpunta po kayo pagkatapos ng simba, pumunta ko on this side, makikita nyo, nakatago dyan sa bakapal na pintura, yung nara. Sabi ko, sige, palabas nyo. Treasure pala yan. Sa atin lahat yan. And let us own it as it is ours. Kasi may nakita pa nga akong isang upuan, may pangalan pa nga yung bata, sinulat siguro, no? Pero madalas yung susi natin, kaya nagagasgas, pero without intention. Pero I was so happy, you know why? Hindi naman sa akin yung upuan na yan. Pero I take it personally. Masaya ako. You know why? What is communal is personal. And also, in Athens, what is personal is communal. Halimbawa, Ache, yung anak mo magbo-board exam ngayon? Talaga? We will pray for her, ne? We will pray for her. Board exam is a personal success. Kung pumasa ka sa board, sa bar exam, that is your personal title. But the whole community is praying for her. What is personal is communal. May sakit si Lola? Si Lola may sakit. That is personal. Pagdasal natin si Lola. Kung may time kayo, mag-visit tayo sa kanya sa hospital. What is personal is communal. I think with this sense of culture that we may develop here at St. Jude in our parish, in your home, I think we can say, ang tunay na puhunan ng tao ay ang tiwala ng kapwa-tao.
at ang tiwala ng Diyos sa atin lahat. Stewardship, a temporal ownership. Did you know that even our life can say, akin ang buhay na ito? Totoo naman yan. Pero if you look at it, it's also temporal ownership. Sa iyo ang buhay na yan up to a certain time. But you must as well use it well for common good, for what is beautiful for everyone. Everything that we have is really from God. Sabi nga nung first reading kaninang umaga nagmisa ko, sabi ni Job, naked I came from my mother's womb and naked will I go back. Wala naman talagang sa atin because everything that we have is temporary. Gusto ko pong magtapos dun sa isang Native American Indian. Indian po, hindi po yung aliwa po rin ang papautang na. Dito pong American Indian. Dito ang Native American Indian. Sabi po niya, nung before modern times, yung mga Native Indians kasi nauna sila sa Amerika. Wala silang sense of private property. Parang sa kanila, bundok, sa atin lahat yan. Yung desert, sa atin lahat yan. Yung mga halaman na malalaki, sa atin lahat yan. Yung dagat, sa Diyos yan. It's for everyone. Walang silang concept of private property. Sabi nitong chieftain ng isang Indian tribe, sabi niya, I do not understand the white man. He came with a paper and a gun, telling us that he owns the land. And we allowed him to own the land, which we do not understand. And when the white man died, he was buried in that land, and the land ate him up. Who is the white man now? And where is the white man now? Ang ganda. Oo nga naman, no? Sabi nung Indian daw, hindi ko naintindihan yung puti. Sabi niya, sa kanya yung lupa, may dalang papel, may dalang baril. Sige, sa'yo na. Nung namatay, dinala sa lupa, kinain siya ng lupa. Nasaan siya ngayon? Wala na. The land remains, but we come and we go. Let us just see that everything that we have is entrusted to us. Use it well. Use it all for the glory of God and the joy of His people. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.